Unboxing ulit, another set just arrived yesterday. And syempre hindi pa natin nakikita kung ano to, kasi yung iba hindi ko na alam mga orders. Nakikita ko na lang pagka na-open na natin. Syempre ang DHL lang, Korean. From factory abroad, direct supplier. Paano natin. As you can see, yung elbow na to is for XMAX 300. Andyan na! Wala ba? Yan. Baik, baka natin lahat. Lamps. Then yung muffler. Ito yung mga spring, bolts and nuts, and yung stainless clamp. Ito para dun sa elbow dito sa dulo, sa engine connection, connector. Maglalagay yung ano, di ba? Bolts and nuts. Obviously, this set is for XMAX 300 full system. This full system set. Yan, full system set yan. And open natin yung muffler. Okay, wait. Yun. Ito yung order ni client para sa XMAX 300 yan. Itong muffler yung ilalagay niya. This is Akra HP with dual tip hole. Siyempre real carbon yung tip niyan, high grade carbon, and high grade stainless 304 yung body. Also the heat shield is real carbon. And mapapansin nyo, there's a initial name ng owner dito, pina-customize niya before ng XMAX logo. Ayan, pina-laser, requested niya. Ayan, RJO, initial name ng client. Pwede naman yon maglagay ng any letters dito. Pwede yung palitan ng logo, any, it's up to you. It's depende sa owner ang gusto niya palagay. Yan, customized na with his initial, with his name initials. So ayan, syempre plug and play na lang to, elbow for XMAX 300 full system. So yan, ganyan yan. And then
ito yung mga bracket just in case. Ito bracket na to just in case hindi sumakto dun sa screwhan nung motor. Meron ka nito. Ito yung nasipin nito. Either here or dito. Ayan, pwede. Kasi may time na hindi sumasakto to sa screwhan. So may kasama siya mga ganitong universal bracket extension. Ito naman yung magko-connect dito. Ayan, iniipit lang yan eh. Clamp siya. Ipit mo lang yan dyan. Sinuksok mo. Saka mo siya ihigpitan itong stainless clamp. And then ayan naman yan. So saktuhan naman to kasi ito 51mm inlet size. This one for 51mm na inlet ng muffler. Yan. So ganyan yan, full system. Full system set. Yan. Full system. So yan na yan. Maganda sounds nito kasi mga nabenta ko na before. Base sound siya. Ganda ng feedback na sounds. Saka high grade stainless siya, 304. Hindi siya mga ordinary stainless lang. Okay, another thing, any muffler pwede dito sa elbow na to. Pwede dito, any muffler. Canister, muffler, shorty or standard size, pwede dito. Basta for 51mm inlet size. Okay, that's it. And ready to ship today. Ito lalamove lang kasi yung client ko malapit lang eh. Ano lang siya, Rizal. Yan, full system. Gusto nyo umorder, PM lang ako sa FB page by Christian 101. Also dito sa YouTube channel, pwede naman.